Hello guys, paano nga ba mag-link ng account sa Google AdSense, i-link sa YouTube channel mo? So, tuturo ko ngayon kung paano. So, first, login ka muna sa YouTube channel mo. So, ito yung YouTube channel ko. So, nakalink na po ito. So, gagawa tayo ng bagong YouTube channel. So, add account, bagong YouTube channel. Ito gagamitin nyo sa other account. So, gagamitin natin yung YouTube channel ng girlfriend ko. So, ito na po siya. Ito na po yung YouTube channel niya. So, first, click mo tong My Channel. Yan. My Channel, yung YouTube Studio. Ito, yung beta testing pa lang. YouTube Studio. Tapos, click mo ito dito, Settings. Kita nyo, sa left corner, Settings. So, itong YouTube Studio Beta, palitan mo ito ng Creator Studio Classic. Tapos save. Tapos may ilagay sa baba, Settings Save. So, refresh mo lang. Back to My Channel. Then, Creator Studio. Yan. Ito yung tsura nyan. So, tapos, punta ka dito sa my left. Hanapin mo yung channel. Click mo ito. Tapos, pagkatapos mo maklik yan, may monetization dito. I-enable mo lang ito. So, apply for monetization. First, read and agree to YouTube Partner Programs terms. Click mo lang yung start. Check mo lang ito lahat. At I accept. Tayin mo lang. Tapos, second, sign up for Adsense. So, sa Google AdSense na po ito. Click mo lang yung start. You will be directed to Adsense. So, next. Direct ka. Dahil ka na, click mo lang yung account mo. Tapos, yung Google account is missing. Try natin din. Add your birthday. Update. Confirm. So, your birthday has been updated. So, back mo lang. Refresh mo lang. Back. So, next mo ulit. Click your account. At yan, automatic na siya mag-fill up sa Google AdSense mo. So, ito yung YouTube channel mo, your website, your YouTube channel website, YouTube channel link, then yes mo lang. Then select your country, Philippines. So, check mo lang yan, terms and conditions nila, then create account. Yun, get started. At yun, create your payment address details. So, fill up mo lang ito lahat. Details ng girlfriend ko ito. So, yeah, tapos phone number. So, lagyan natin dito yung phone number ko. And submit.
At yun, okay na. Link na siya. Tapos next step is set monetization preferences. Start mo lang. So, ito kung anong gusto mong ilagay na ads sa mga videos mo. So, naka-check na lahat. Save mo lang. Tapos so fourth, kailangan mo lang ng 4,000 watch hours sa mga videos mo at 1,000 subscribers para ma-review nila yung channel mo. Ganun lang. So, hindi pa man ito nakaabot ng 1,000 subscribers kaya di pa pwede. So, ganun lang guys. Ganun lang pag link ng Google AdSense mo sa YouTube channel mo. So, sana nakatulong yung video na ito. Don't forget to subscribe, like, and comment sa mga tanong ka.